Samantala, pinarangalan po ng Department of Interior and Local Government or DILG Region 1 ang 31 bayan at 4 na lungsod sa Pangasinan matapos makamit ang ideal na antas ng 2025 Local Council for the Protection of Children or LCPC Functionality Assessment. Layunin ng pagsusuri na masukat ang pagiging epektibo ng mga lokal na pamahalaan sa pagpapatupad ng mga programang nagpoprotekta sa karapatan at kapakanan ng mga bata. Kinilala po ng DILG ang mga LGU sa lalawigan dahil sa mahusay na pagpapatupad ng mga inisyatibang nakatuon sa child welfare at aktibong pakikilahok ng mga konseho sa mga advokasiyang pangkabataan. Bilang bahagi ng pagkilala, hinikayat din ng ahensya ang mga LGU na ipagpatuloy ang pagtataguyod ng ligtas at makataong kapaligiran para sa lahat ng kabataan. IFM News. IFM News. IFM News.